Ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Raqi's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Raqi's Secret Files. Secret Files. With Titan Gelo. Raqi's Secret Files. Raqi's Secret Files. Secret Files. Ano ang top secret mo? So, I've been in 2-year relationship which never ended but I'm already dating. Medyo hindi ko siya na-feel na naging partner ako. We actually been dating pero he doesn't know about my background. Hindi ko pa siya masabi ng straight. Hindi ko rin siya masagot in a way kasi part of me, I don't know if I'm single or not. Ito sa 90.7 Love Radio, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Gelo. Sa oras natin ngayon, alas 9. Saktong alas 9 po ng gabi. At ito na naman po ang ating programa, Raqi's Secret Files at Top Secret. Simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi, samahan nyo po ako sa ating programa. Pero bago ang lahat mga kabisyo, may katanungan mga kabisyo natin na kailangan natin sagutin. Ang pag-ibig nga daw ba ay hinahanap o dapat daw natin hintayin dahil kusa itong dumarating? Kabisyo, ikaw ba ngayong Pasko, ngayong nalalapit na Pasko at bagong taon, hinahanap mo pa rin ba yung taong tingin mong magpapatibok ng puso mo? Yung taong mamahalin mo hanggang dulo? O baka ikaw naman yung klase ng babae o lalaki na nag-iintay lang. Nag-iintay ng taong darating sa buhay mo. Ang tamang sagot, wala ka bisyo. Dahil ang pag-ibig, hindi natin masabi kung kailan darating. Antayin man natin, hanapin man natin, hindi natin alam kung yun na ba yung tamang tao para sa atin. Pero ang pinakamaigi, kung hindi natin dapat madaliin kung sino yung taong mamahalin natin. Bagkus dapat natin kilalanin na maigi ang mga taong nakikilala o nakakasama natin. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Halika na, samahan niyo ako sa ating patikim ng ating Raqi's Secret Files with Titan Gelo. Ayokong mag-celebrate ng Pasko dahil nasasaktan ako. Mga kabisyo, alamin po natin kung bakit po nasabi ito ng ating letter sender ngayong gabi na to, na ayaw niya daw mag-celebrate ng Pasko dahil nasasaktan daw siya. Ano kaya mga alaala ang tumatakbo sa isip niya tuwing sasapit ang Pasko? Alaala ba ng kanyang minamahal? Minamahal na karelasyon noon? Alaala ba ng kanyang magulang? Pamilya? Kaibigan? Malalaman natin yan mga kabisyo sa aking pagbabalik. Dito lamang sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo.
DJ Titan Gelo. Sa oras natin ngayon na 9:03 p.m., ang dugo pong awitin sa inyo. Awitin ng lobo. How can I tell her? It's a beautiful song. It's an old song para sa inyo mga kabisyo. Ingat po kayo sa mga biyahe. Kabisyo Tara na.